So, ito mga idol, nag-direct ako sa bundok, no? Napakaganda na gagamba. Ang rare na mga kulay. So, back tayo sa palabanan ng gagamba mga boss. So, makapanood nito, merong online na labanan ng gagamba ngayon. Lalaro ako mga boss, February 20. February 1 mga idol, February 1. So, 10 spider yun mga boss, o 7 spider. 20 kaming maglalaban mga boss. Lahat na mga sikat na vlogger nandun lahat. Uno siguro na lansang. Taas. Oo, taas nga ni. Tapos. Ito yung sakit ito rin ah. Gamay na siguro diri oh. Pagkaon niya. Tabaw eh. Operahan ito gabi eh. Kirahan sa gabi eh. Lapit man yung pag tutusok ko sa yang buwan ma. Lapit na mawala ah. Ngayon nakita na yun. Wala nakita ah. Wag siya. Apa kayo? Lumay. Tabaw puro no. Okay na yung damang dire. Pati kayo mga damang oh. Nalo kayo, tigda kayo mga damang. Yan. So ito naman yung mga pangakpite niya mga idol oh. Ganda naman yung kano kaganda yan. So mga TM size, TM good. Halo ng mga bossing. Ito yung mga paborito ko talagang panglaro ng cockfight mga boss. Hindi siya extended mga bossing. Maliit siya tignan talaga. Sobrang kapal niya. Liit niya tignan, pero sobrang kapal niya mga idol. So mga TM lang to mga boss. Kung ako lang ng TM natin ito. So itong lalagyan na to mga idol, ito yung kaha ng salmon. Ito pinagkaiba sa area na to mga boss. Ang gagamba dito, hindi siya extended mga boss no. Pero karamihan ng gagamba dito mga boss, ang liit talaga sa tulog. Huwag mo lang pabukahin mga idol kasi makakapal yung punuan ng paa nila. Kung sa tao pa mga idol, yung biceps nila mga boss, ang kakapal. Parang ganun, no? Manipis yung sa dulo, hindi mo siya mapansin. Huwag mo lang talagang pabukahin. Pag pinabuka mo idol, makapal talaga. Yan, no? Ang gagandang gagamba mga idol. TM size lang to mga idol, no? So ito yung dinadirect ko ng bundok. Ito naman tersera niya mga boss. So yan, tersera niya. Ang gaganda mga idol.